Father's Day! Ang taon ta to siya, mabaw ang ako nga father kung nag-ano na to siya. Ata, mag-greet. Ito sa aton nga father. Ang isa ka daughter. Nag-aangakid. Happy Father's Day! Happy Father's Day! Happy Father's Day! Father's Day! Good morning! Mayo kayo nakakapit ka mo sa akong yung channel. Yan ang panginulat mo. Pindutan ang subscribe button. Pati yung garay kag hindi pagkadimti. Rubeinspired!